Wala na mama dito. Hello! Welcome back! Hindi mo na ako magchika ngayon. Enjoy nyo muna ang lipstick tutorial ni Japinay at saka yung anong kinakain ni Japinay every morning. Yung kinakain niya ba? Yung breakfast niya everyday. Wala siyang ibang kinakain. Yan lang talaga. Let's watch! Hindi yan pagkain. Agin ba? Agin. Kinakain na lang. Ang tawag ito nung medicated lipstick. Pag winter kasi, ang malamig, nagdadry yung lips. Ay, ito. Ay, ito. Ay, ito. Ay. Ato nawa. Ay, ito. Kainin. Ha? Slip na. Slip na. Hindi ka nang pagkain. Lipstick lang gabi. Hindi yan pagkain. Breakfast na everyday. Broccoli. Madaat sir. Broccoli ka ano, pipino. Madaat sir. Sarap. Sarap. Lamis. Masarap. Upo ka. Sige, teka. Broccoli at curry. Pipino. Every morning. Ayaw mo yan. Pakain mo. Ganyan natin. Every morning. Gulay. Para maging maganda. Hindi sa sa TV. Yun na! Huwag mo na ipapalit ng channel. Kasi kang palit pa ng channel. Sa'yo gumadinin na ito. Amam na amam. Amam broccoli. Punta kami ng clinic. Let's go, baby. Curry. Arigatoね。ゴミ捨てたの？まだ暑い。はい、ふーって。mainit. Tayupan mo.はい。